sa DWIZ 882. Inihahatid namin sa inyo ang IZ Balita Nationwide. Ang mga pinakamalalaki, pinakamainit, bago at komprehensibong balita. Kasama ang buong puwersa ng DWIZ Patrol. IZ Balita Nationwide. Ang tanghaling edisyon. Ang tanghaling edisyon. Narito ang ating headline sa IZ Balita Nationwide, pangtanghaling edisyon, ika-16 sa buwan ng Nobyembre 2022. Araw tayo ng Miyerkules. 20 pesos na presyo ng bigas kada kilo, malapit na ang maabot ng Administrasyong Marcos. Paano ka lang magbibigay ng 10-day service leave sa mga manggagawa lusot na sa mababang kapulungan? Pamilya Mabasa ay tinangging may natanggap silang mensahe mula kay dating Bucor Chief Gerald Bandag. Cebu City kinilala bilang world's best place to travel. Balita sa ibayong dagat, dating US President Donald Trump formal nang naghain ng kandidatura para sa pagkapangulo sa 2024. Pampalakasan 6-window game ng Gilas Pilipinas gaganapin sa Philippine Arena. Ating balitang showbiz, Carmina Villaruel at Soren Legaspi nagdiwang ng 10th anniversary. IZ Balita Nationwide. Pantanghaling edisyon. Magandang tanghali, Pilipinas. Ako po ang inyong tagapagbalita, Vic De Leon Lima. Detalye. Malapit na ang makamit ng bansa ang inaasam nitong 20 pesos na presyo ng bigas kada kilo. Ito ang sinabi ng Pangulong Bongbong Marcos. Sa pangunahan nito, ang paglulunsad ng kadiwa ng Pasko Project sa lungsod ng Mandaluyong. Gayman, aminadong punong ehekutibo na marami pang prosesong kailangan daanan ng bansa para makamit ang mababang presyo ng bigas. Muli ring iginit ng Pangulo na hindi mapipigilan ang pagtaas ng presyo ng bilihin dahil hindi naman anya ito kontrolado ng pamahalaan, Mr. Palapit President. Palapit na tayo dun sa aking pangarap na mag 20 pesos. Pero dahan-dahan lang. Aabutin din natin yan. Pero marami pa tayong gagawin. Ang dami pang nangyayari. At wala naman tayong magawa dahil yung pagtaas ng presyo ng bilihin ay hindi naman nanggaling sa ekonomiya natin. Nanggaling yan sa mga pangyayari sa iba't ibang lugar na hindi naman natin makontrol. Ang tinig ng Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Samantala, handa na ang Department of Trade and Industry o DTI na tulungan ng mga micro, small at medium enterprises o MSMEs sa bansa. Ito ang sinabi ni Trade Undersecretary Dominic Tolentino matapos bumisita sa Muntinlupa City kasabay ng paglulunsad ngayong araw ng kadiwa ng Pasko. Pagtitiyak ni Tolentino, mayroon ng joint venture ang DTI, airport at mga malls para makapagtinda ng libre ang mga MSME. Ang kadiwa ng Pasko ay programa ng Office of the President kung saan maaaring bumili. Take note ng iba't ibang produkto katuwang ang DTI, Department of Agriculture, Department of Social Welfare and Development, Department of Labor and Employment lokal na pamahalaan at mga SMME. Magkakaroon ang kadiwa ng Pasko ng 30 exhibitors na tutulong sa mga magsasaka sa pamamagitan ng pagbebenta ng produkto ng mga ito, katulad ng gulay, prutas, isda, itlog, bigas at iba pa. Iwala naman ang pribadong sektor na kayang maabot ng Pilipinas ang target na paglago ng ekonomiya mula 6.5% papuntang 7.5%. Ayon kay businessman Joey Concepcion, sa ngayon ay gumaganda na ang negosyo dahil nakalalabas na ang mga tao at bumababa na rin ang mga naitatalang kaso ng COVID-19. Unti-unti na anyang nagbubukas ang bansa ng magandang indikasyon dahil bahagyang tumataas na rin ang gross domestic product ng ating bansa.
hindi na rin anya kailangang luwagan ang mga pinatutupad na COVID restrictions o mga paghigpit dahil mismong ang mga tao na ang kusang nag-iingat laban sa nasabing virus. Samantala, umasa si Concepcion na ngayong papalapit na ang holiday season, posibleng maabot na sa ika-apat na bahagi ng taon ang target na pag-unlad ng ekonomiya ng ating bansa. Samantala, pinangunahan ang Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang paglulunsad ng Kadiwa ng Pasko Project sa lungsod ng Mandaluyong. Layo nito na mailapit sa komunidad ng mga mura pero mataas na kalidad ng mga lokal na produkto na mga magsasaka na makakatulong sa harap ng mataas na presyo ng mga bilihin sa kanyang talumpati. Sinabi ng Pangulong Marcos na magpapatuloy ang nasabing proyekto kahit matapos na ang panahon ng Kapaskuhan. Sabay ding binuksan ngayong araw ang nasabing proyekto sa 14 na lungsod sa National Capital Region. Ngayon din sa ilang lalawigan kabilang ang lungsod ng Tacloban sa Leyte, Coronadal City sa South Cotabato at Mongkayao Municipality sa Davao de Oro. Sana naman kahit papano ito'y makatulong sa inyo, makamura sa mga bilihin at para naman na Merry Christmas naman tayo ng konti kahit masyado tayong binubugbog ng kung ano-ano mga pangyayari. Sinimula na ng pandemya, tapos nasundan pa ng kung ano-ano pangyayari, mga Ukraine at nagkataasan ng presyo. Mahirap talaga ang naging buhay natin lahat. Ngunit meron din mga paraan para makatulong. Merry Christmas, Mr. President Bongbong Marcos Jr. Inilunsad ng lokal na pamahalaan ng lungsod ng San Juan naman ang Kadiwa ng Pasko ngayong araw. Pinangunahan ito ni Alcalde Francis Zamora kaninang alas 8 ng umaga sa San Juan City Hall Atrium. Dumalo rin sa nasabing aktibidad ng anak ng Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na si Simon Marcos. Ang Kadiwa ng Pasko ay proyekto ng punong ehekutibo sa pamagitan ng Office of the President at Presidential Management Staff, katuwang ang Department of Agriculture at iba pang ahensya ng pamahalaan. Layo nito na magbigay ng mura at kalidad na produkto sa publiko upang matugunan ang pagtaas ng presyo ng mga bilihin ngayong Pasko. Samantala, bukas ang Kadiwa ng Pasko mula alas 7 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Samantala, bibisita naman sa Pilipinas sa susunod na linggo si U.S. Vice President Kamala Harris. Nakatakdang dumating sa bansa si Harris sa Nobyembre 20 kung saan magkakaroon ito ng hiwalay na pulong kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at Vice President Zara Inday Duterte sa Maynila. Magtutungo naman sa Puerto Princesa, Palawan si Harris sa Nobyembre 22 para sa isang historic visit. Layo ng kanyang pagbisita sa Palawan na pagtibayin ang commitment ng Estados Unidos sa rule of law na pinag-aagawan o sa pinag-aagawang South China Sea. Nakatakda ring makipagkita si Harris sa mga residente, civil society leaders at mga kinatuan ng Philippine Coast Guard. Sa mga empleyado, makinig, lusot na sa kamera ang House Bill 988 o ang panukalang nagsusulong na itaas ng 10 araw ang mandatory 5-day service incentive leave ng mga kwalipikadong empleyado. Sa botong 273 na pabor dito, inaprobahan na ng House Representatives o House of Representatives ay katlo at huling pagbasa ang nasabing panukala. Layo nito na amyendahan ang Article 95 ng Presidential Decree 442 o ang Labor Code of the Philippines upang madagdagan ang service incentive with pay ng mga empleyado na mahigit isang taon ang nagtatrabaho sa alinmang kumpanya sa bansa. Exempted sa panukalang ito ang mga kumpanyang nagpapatupad na ng ganitong panuntunan at mga establishmentong mayroon 10 pababa lamang na mga manggagawa o ang negosyong kabilang sa micro-enterprises. Ayon kay Baguio City Representative Marco,
Sa ilalim ng kasalukuyang batas, hindi mandatory ang pagbibigay ng sick leave at vacation leave ng mga employer dahil nasa kanilang prerogative na anya ito alinsunod sa nilagdaang kontrata ng isang empleyado o sa pamamagitan ng Collective Bargaining Agreement o CBA. Naniniwala si Go na sakaling maisabatas na ang naturang panukala ay tiyak na magpapataas ito ng moral at pagiging protektibo ng mga empleyado, gayon din ang pagbuti ng kanilang kalusugan. We have 10 and a half minutes after 12 noon. Alamin natin ang balita sa labas naman ng himpilan. Unahin natin, Patrol 17, Jopel Paleño. Jopel, go! Yes, sir, Vic. Inaproba na po ng Kamara ang House Bill number 5693 na nagsisilbing ulusot na sa third and final reading ang panukalang nagdideklara sa February 1 ng bawat taon bilang National Hijab Day at nagbibigay mandato sa pamahalaan na ilunsad ang mga program awareness ukol sa pagsuot ng hijab ng Muslim woman. Inaprubahan ng Kamara ang House Bill number 5693 na nagsisilbing consolidated bill ng HB numbers 1363, 3725 at 5736 na iniakda ng mga miyembro ng Bangsamoro lawmakers. Nakapaloob sa panukala ang pagkilala ng Estado sa mahalagang papel ng kababaihan sa paglikha ng isang matatag na bansa at ang pangangailangan na masigurong nakasaad sa ating saligang batas ang pagkakapantay-pantay ng kababaihan at kalalakihan, kabilang na ang kalayaang maisagawa at maipakita ng walang diskriminasyon ang kanilang religious profession at paniniwala. Sakaling maisabatas ni Ikayat ng HB 5693 ang mga Muslim o Muslim women at non-Muslim women na magsuot ng hijab tuwing sasapit ang unang araw ng Pebrero ng bawat taon upang maihayag ang karapatan ng mga kababaihan at ang tradisyon ng mga Muslim sa pagsusuot ng hijab. Ito si Patrol 17 Chopel Peleño nag-uulat para sa Impilang May Tono Lakas, DWIZ. IZ Balita Nationwide. Pantanghaling Edisyon. Isunod natin ang report naman sa labas ng himpilan pa rin sa Senado, Patrol 19. Zelly Ortega Bueno, Zelly, go! Ni Senator Alan Peter Cayetano kung bakit nakalusot sa Department of Budget and Management ang mga lump sum, particular ang double appropriations sa Department of Public Works and Highways. Sa plenary deliberation ukol sa DTWH budget, sinabi ni Cayetano na nasa 1.06 billion pesos ang halaga ng dobling alokasyon para sa magkakatulad na proyekto na nakalista na ipapagawa ng DTWH. Halimbawa, meron anyang nakalista na dalawang diversion road sa Davao City na may budget na 105 million pesos at 60 million pesos, pero wala namang description kung phase 1 o phase 2. Sa Tacloban City, may dalawang flood control projects na pareho ang description pero dalawang budget na tig 115 million pesos. May multipurpose building din na dalawa ang budget kung saan pinakamalaki sa Santa Maria, Davao Occidental, 30 million at 50 million pesos. Nakita rin ni Cayetano ang 28.162 billion pesos na lump sum sa DPWH sa pinasang budget ng Kamara, samantalang 2.5 billion pesos lamang ito sa National Expenditure Program o NEPA. Bilang tugon, sinabi ni Senate Committee on Finance Chairman Senator Sani Angara na bibigyan nila ng pagkakataon ang DPWH na magpaliwanag at himayin ang lump sum. Kung hindi nila ito magagawa, tatapyasin nila ang mga binanggit ni Cayetano at i-reline sa ibang programa o ahensya. Ito sa Patrol 19, Sally Ortega Bueno. Nagulat sa Impilang Metodong Lakas sa DWIZ. IZ Balita Nationwide. Pantanghaling Edisyon. Labing apat na minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghaling tapat, wala kaming natatanggap na mensahe. Ito ang maringiginit ni Ginoong Roy Mabasa, kapatid ng pinatay na broadcaster na si Percy Lapid, taliwas sa sinabi ng tagapagsalita ng kanilang pamilya na si Attorney Toto Causing na nagpadala ng mensahe ang kaanak ng nasuspending Bucor Director na si General Bantag. Ito ay para makipagdialogo sa pamilya Mabasa kaugnay ng akusasyon sa kanila bilang mastermind sa pagpatay umano kay Percy Lapid. Sa panayam ng DWIZ kay Mabasa,
Sinabi nitong matagal na ang mensahe at hindi na ito'y bago sa pamilya. Yan po ay isang pahatid-hangit lang na matagal na, no? Hindi po yan bago. Matagal na po yan. Siguro yan ay nangyari nung lumitaw yung kanyang pangalan. Mm-hmm. Pero wala na po tayong natatanggap na ganyan. Oh, so wala kayong tinanggap anumang filler regarding that? Wala po, senyor. Wala. Okay. Ang tinig ni Roy Mabasa, kapatid ng binatay, na broadcaster na si Percy Lapid. Natapos na ng Department of Justice o DOJ ang implementing rules and regulations o IRR ng Republic Act Number 11928 o ang Separate Facility for Heinous Crimes Act. Layan ito na magtayo ng kahit isang pasilidad sa Luzon, Visayas at Mindanao para sa mga bilanggong gumawa ng garumal-dumal na krimen. Sa oras dalagdaan ni Justice Secretary Jesus Crispin Boying Remulla ang IRR, maaari na itong maipatupad 15 araw pagkatapos itong mailathala. Ang mga kasong itinuturing na heinous crime sa bansa ay ang treason, qualified bribery, parricide, murder, infanticide, kidnapping, and serious illegal detention, robbery with violence against or intimidation of persons, destructive arson, at rape. Balita pa rin sa labas ng himpilan, alamin natin ang report. Patrol 11, Tina Nolasco, Tina, go! Yes, Vic, nabigay ng maagang pamasko ang 10th Infantry Aguila Division sa mga biktima ng bagyong paeng sa ilang barangay sa Maguindanao del Norte, kung saan sanigwars ang ipinamahagi ng 10th Civil Military Operations Battalion kasama ng 6 CMO Battalion ng 6th Infantry Division at local government units sa mga residente ng Barangay Pura at Barangay Matubera sa Datu Blas in Suwat. Ang mga hygiene kits, relief goods, free love clothes at iba pang mga tulong para sa mga nasalanta. Ito'y mula sa naging ambaga ng mga sundalo mula sa kanilang subsistence pay para mabigyan ng maagang pamasko ang mga biktima ng nasabing bagyo sa lugar. Ayon kay Captain Mark Anthony Tito, tagapagsalita ng 10th Infantry Division, alos 700,000 piso ang nalikom ng mga ito na ipinambili ng mga ipinamahagi, habang higit 720 pamilya naman sa Barangay Delikan at Barangay Kusyong sa Datu Odin Sinsuwat ang nabigyan din ng tulong. Ito si Patrol 11, Tina Orozco, nag-uulat para sa Himpilang Metodong Lakas, DWIZ. IZ Balita Nationwide. Pantanghaling Edisyon. 12:17, balita naman mula sa Ninoy Aquino International Airport. Alamin natin ang pag-report. Labas ang impilan, Raul Luis Perez, Patrol 45, Raul, go. Tiniyak, kamunuhat ng custom sa Ninoy Aquino International Airport. Mabilis na maitlabas ng mga OFW kay hindi ng mga balikbayan ang kanilang sa kanilang pagdating sangayon kay custom collector Carmelita Talusan. May talang na konsilisyon Kay Teka muna, Raul, ha? Teka muna, ikot ng konti. Kembot ng konti. Babalikan ka namin ang iyong signal 18 after 12 high noon. Maganda ang epekto ng Pilipinas o sa Pilipinas ng pagbaba ng fertility rate o bilang ng mga babaeng nagkakaroon ng anak. Ito ang sinabi sa DWIC ni Lolito Takardon, Executive Director at Officer in Charge ng Commission on Population and Development o PAPCOM, matapos bumagsak sa 1.63% o 1.6 milyong kada taon ng fertility rate sa bansa. Ayon kay Takardon, magandang dulot ang dala lalo na sa trabaho, edukasyon, kalusugan, skills development at well-being ng buong pamilya. Bentahe rin ito sa ekonomiya dahil mapipigilan ang pagtaas ng poverty rate. Lalo na kung ikaw ay sumesweldo lang ng minimum wage. Alam naman natin na pag nasa Manila ka, talagang kulang na kulang yung minimum wage mo for a family of kahit na ano lang, dalawa lang anak mo, medyo pahirapan. No? So if yung mga pamilya, yung mga couples would be able to sustain ano yung ganyang bilang ng anak base sa kanilang kakayahan mabigyan ng magandang buhay, then I think it would really redound to socioeconomic development for the nation at large.
Sa uling datos ng Popcom, ang Zamboanga City, BARMM at Eastern Visayas pa rin ang mayroong pinakamalaking fertility rate. Nanatili naman sa Calabarzon ang pinakamataas na population at migration. Base po dun sa datos natin ng 2022, wala pa po tayong regional disaggregation. No? Okay. Gagawin pa lang po yan. Pero sa ating pong 2017, actually, nasa Zamboanga City yung at saka sa mga barn at Region 8 yung may pinakamalalaking total fertility rate. Ay, na, nung 2017, nasa ano pa yan, mga around na naglalaro sa 3 to 4 total fertility rate pa. So mataas pa. Tinig ni Lolito Takardon, Executive Director at Officer in Charge ng Popcom sa panayam ng DWIZ Balikan natin Patrol 45. Roll this Peras Roll Go. Samantala, balita pa rin, tuloy na ang pagdaraos ng Sinulog Festival sa Cebu City sa Enero ng susunod na taon, kung saan muli magkakaroon ng mga pisikal na aktibidad para dito matapos ang dalawang taong natigil ito dahil sa pandemya. Sa panayam ng DWIZ, sinabi ni Cebu City Mayor Michael Rama na meron na silang mga paghahanda para sa nasabing pagdiriwang na nakatakdang isagawa sa South Road Properties. Iginit ng alkalde na ang muling pagdaraos ng mga aktibidad para sa Sinulog Festival ay makakatulong para sa kanilang ekonomiya. Ang Sinulog ay isa sa pinakamalaking pista sa bansa na inaabangan ng mga Cebuano at mga deboto ng Senyor Santoninio. Dasal. So, I will be pleading, I will be asking, hindi naman para sa akin to eh. Okay. Para sa ating bansa to eh. Mm-hmm. Ating bansa. Kasi pag ang Cebu City, if one Cebu Island is very much active economically, then if it can be done in Cebu City, it can be done in Cebu, then I cannot understand why it cannot be done in all part of this country. Sinabi pa ni Rama na papayagan nilang makadalo sa nasabing pista mga individual na wala pang bakuna kontra COVID-19. Ipilalahanan din ito ang mga bisita sa naturang lungsod na mag-ingat dahil nariyan pa rin ang banta ng COVID-19. Pero kung mapunta kayo sa Cebu, in karamihan nito ay nagpabakuna na, isa na, magpabakuna ka na rin. Kasi hindi naman po nga yung chances. Ako eh, booster na ako eh. Pag mayroon pang tatong booster, pa-booster na naman ako. Mm-hmm. Leadership by example. O din, booster na rin ako, Mayor Michael Rama sa panayam ng DWIZ. Alright, balikan natin, 45, Raul Esperas, Raul Go! Iniyak ng pamunuan ng Bureau of Customs sa Paliparan na meron silang sapat na koordinasyon sa Overseas Worker and Welfare Administration para sa mabilisang pag-release ng kargamento ng OFW at balikbayan na babalik ngayong panahon ng Kapaskuhan. Ayon kay Customs Collector Carmelita Talusan, ang ganilang koordinasyon ay meron na rin ugnayan sa mga airline at tiniyak na mabilis na mailalabas ng mga OFW at balikbayan ang kanilang mga dalang bagahe. Sinabi rin ni Customs Collector Carmelita Talusan na merong exemption ang mga OFW at ang mga balikbayan kung kaya't wala silang dapat na babayarang buwis sa kanilang mga dalang personal effects. Raul Esperas, Patrol 45, Nagulas ng Pilma, Todo Lakas, DWIZ. IZ Balita Nationwide. Pantanghaling edisyon. Alas 12:23 na tanghaling tapat. Nagpatuloy na ngayon, Miyerkules, ang ikatlong araw ng 2022 online bar examinations. Ang paksa ng naturang pagsusulit ngayong araw ay civil law na nagsimula alas 8 ng umaga kanina hanggang alas 12 ng tanghali ngayon. At civil service law o civil law 2 at practical exercises na magaganap mamayang alas 8 o alas 2 hanggang alas 5 ng hapon. Noong November 13 ay ikalawang araw ng pagsusulit, nasa 6,176 ang kumuha ng bar examination. Magaganap naman sa November 20 ang huling araw ng naturang pagsusulit. Samantala, bago matapos ang 2022 o pagpasok ng 2023, nasa ang ilalabas ng Korte Suprema ang resulta ng 2022 online bar examination. Pinangalan ng Cebu bilang isa
sa World's Best Places to Travel para ito'y sa taong 2023. Oo naman, batay sa US-based online travel guide na Travel Lemming, nasa 19 na pwesto ang Cebu sa nasabing talaan kung saan inilarawan ito na perpektong lugar para sa lahat ng turista. Maliban dito, sinabi ng Travel Lemming na maraming aktibidad na maaaring gawin sa Cebu gaya ng paglangoy kasama ng mga whale sharks. Di ba pwede langoy na lang? Huwag na yung whale sharks. Pwede langoy na lang. Langoy na lang. Langoy. Kain litsyon. Kain danggit. Ano pa? Di ba? Oo. Nanguna naman sa Best Places to Travel list ang Lafayette, Louisiana, sinundan ng Bhutan, Utila, Honduras, Ile Sainte-Marie, Madagascar at Kosovo. Ba't wala ang Ukraine? Nailigtas ang National Bureau of Investigation o NBI ang isang Malaysia national at ilang Pinoy na nagtatrabaho naman sa isang walang kamatayang pogo company sa lungsod ng Pasay. Ginawa ang operasyon sa William Street, corner FB Harrison Street matapos matanggap ng NBI ang impormasyong inaabusong naturang individual. Nakilala naman ng NBI ang Malaysian national na si Brandon Lo na target sa operasyon habang hindi pinangalanan ang mga Pinoy. Sa ngayon, dinala na ang mga pogo workers sa NBI office para kunan ng pahayag. Naaresto naman sa Taguig City ang isang lalaking na harap sa kasong panggagahasa sa Santa Cruz Occidental, Mindoro. Kinilala ng Manila Police District ang suspect na si Jomar Manalo. Nagtatrabaho sa isang construction site. Ang KMPD Warren Section Chief Police Lieutenant Jerry Campo kasama ni Manalo ang tatlong lalaking ng halay sa isang babae noong 2012 habang nag-iinuman. Kailangan ma-rape. Di ba pwede uminom lang? Matapos nito, lumuha sa Maynila ang suspect habang 2013 na nang ilabas ng korte ang arrest warrant laban sa kanya. Sa ngayon, nakakulong si Manalo kasama ang isa pa nitong kasabwat habang pinaghahanap ng isa pa. Huwag kang dadampot ng sabon. Boy, huwag kang dadampot ng sabon. Dangerous. Ha? Samantala, ilan pa rin mga balita sa IC Balita Nationwide, pangtanghaling edisyon. Pwede na tayo mag-break? Ha? Mag-break na tayo at 12:27. Babalik po mga balita. IC Balita Nationwide, pangtanghaling edisyon. At tayo ho'y napapanood na ang ICTV sa Sky Cable Channel 72. Tama, ang linaw, ha? Channel 72 ng Sky Cable, napapanood na po ninyo ang IZTV. At TV Plus po, Channel 27 sa Signal. Available rin po kami sa digital TV devices at TV receiver. Itaas mo, mangyaring i-scan lamang ang inyong digital TV at channel box upang mapanood ang IZTV. Ulitin natin. From the top. Ha? Napapanood kami sa Digital Free TV na ICTV at sa Sky Cable Channel 72 at sa TV Plus Channel 27. Pagbalik na rin nyo lang yung 7227. Hindi ba? Uy, wala pang tumatama sa ano ha? Sa loto. Magkano yun? 234? 234 million. Eh, pag nanalo ka, bili mo ako ng tire block ha? Sa gulong ng kotse ha? Available na rin po kami sa digital TV devices at TV receivers. Mangyaring iskana ang inyong digital TV at channel box upang mapanood ang IZTV. IZ Balita Nationwide. Pantanghaling edisyon. Balikan natin ang ating mga balita na karating na sa bansa. Ang 135,618 metrikong tonelada ng asukal mula sa 150,000 metrikong tonelada ng imported na sugar allocation. Ang kay Sugar Regulatory Administration o SRA Board Member at Planters Representative Pablo Luis Sascona sa ilalim ng Sugar Order No. 2, ilalaan sa industrial users ang nasa 75,000 metric tons ng imported na sukal na ginagamit ng mga soft drinks manufacturers o kung tawagin sa Amerika, yung mga gumagawa ng soda.
Ang natitira namang 75,000 metric tons din ng asukal ay para naman sa mga pambapatamis o sweetener na mapupunta sa mga wet market. Paano mong gagamitin yun pag nasa wet market, pag nabasa? Dapat sa dry section. Ang natitira naman o sinabi ng SRA, napapayagan nila ang 70,717 metric tons ng asukal na nakatakdang ilaan para sa mga mamimili, habang nasa 64,901 metric tons naman ang ilalaan para sa mga industrial use. Layunin ito na masigurong matatag na supply ng asukal sa domestic market at masigurong mababang presyo nito sa pamilihan. Batay sa monitoring ng Department of Agriculture, ang retail price ng refined sugar ay naglalaro sa 95 pesos hanggang 105 pesos kada kilo. Yung wash sugar, ito yung kung tawagin namin winner, segunda mano. Segunda mano. Nasa 80 hanggang 95 kada kilo, habang ang brown sugar, ang tawag namin dyan, asukal na pula. Asukal na pula. Ay nagkakahalaga naman ng 80 hanggang 90 kada kilo. Ang daming asukal. Piyesta, mga langgam. 12:35, bisi na ilalim ng Office of the Ombudsman, si National Irrigation Administration Administrator Benny Antiporda, sa 6 na buwang preventive suspension matapos ang inihaing administrative complaints ng ilang niya employees laban sa kanya. Sa 5 pahinang kautusan, inihayag ni Ombudsman Samuel Martires na batay sa kanilang pagsusuri sa records ay malakas ang kaso laban kay Ginoong Antiporda. Nagugat ito sa reklamo ni NIA employees Lloyd Alain Cudal at Michelle Gonzalez Raimundo na idinidiin ang kanilang superior sa conduct prejudicial to the best interest of the service, grave misconduct, harassment, oppression at ignorance of the law. Iginit naman ni Antiporda na walang basehan ang reklamo at pawang ito'y mga alegasyon lamang. Samantala, tiniyak ni NIA chief na harapin niya mga reklamong ipupukol sa kanya. Aabot naman sa 120 milyong piso ang lalikom ng kamera sa ikinasang relief drive operations para sa mga biktima ng kalamidad sa bansa. Ayon kay House Speaker Martin Romualde, siya ho ang nanguna rito at ang kanyang asawa, si Yeda, si Ma'am Yeda. 70.92 million pesos cash at pledges ang kanilang natanggap para sa mga biktima ng sunog sa lungsod ng Nabotas, kung saan 5 ang naitalang nasawi habang 2 naman ang sugatan. Pumalo naman sa 49.2 million pesos in cash at in-kind donations ang natanggap ng kamera sa isinagawang relief drive operations para sa mga residenteng naapektuhan ng pananalasa ng Bagyong Paeng. Sinabi ni Romualdez na ang natanggap na donasyon ng kamera ay agad bilang ipinamahagi sa mga pamilyang apektado ng bagyo at sunog sa Metro Manila at mga lalawigan. Sa kabila nito, nagpasalamat naman ang leader ng kamera sa mga kasamang kongresista at sa iba pang lokal na pamahalaan na patuloy na nagpapaabot ng malasakit sa mga nangangailangan ng tulong. 37 ng tanghali, naglaan ng 5 milyong pisong donasyon ng kamera para sa mga residenteng nasunugan naman sa Nabotas City. Oh, ito na rin yun, ha? Matatandang 5 ang naitalang patay habang 2 naman ang nasugatan. Ng iba pang naapektuhan ng sunog ay pansamantala namang nananatili sa mga court sa nasabing lugar. Ang kay Speaker Martin Romualdez, ang inisyal na tulong ay galing mismo sa mga miyembro ng mababang kapulungan. Meron tayong report sa lungsod ng Maynila. Alamin natin ano report. Patrol 5 by Upanko Aya. Go! Nagpaliwanag yung lokal na pamahalaan ng Maynila kung bakit kinakailangan nilang maningil sa mga pumapasok sa bagong gawang Manila Zoo. Ayon kay Attorney Frances Abante, ang tagapagsalita ni Mayor Hani Lacuna, naglabas sila ng ordinansa hinggil sa bagong patakaran tungkol sa paniningil sa Manila Zoo. Ibig sabihin, libre, walang bayad yung palabas, yung papasok ang meron. Correct. Anya, kailangang maningil upang may magamit na pondo. Yes. Para sa pangtustos naman doon sa mga gastusin. No. Sa pag-aalaga sa mga hayop na inaalagaan at nananatili sa Manila Zoo. Mm. Ayon kay Attorney Frances Abante, bukod sa pagkain ng mga hayop,
may iba pang pangangailangan na dapat ibigay sa kanila para manatili silang ligtas at malusog. Matatandaan na ilang Manileño ang umaalma dahil may kataasan ang singil sa pagpasok sa Manila Zoo kumpara sa dati nitong alaga. Kasi maraming mga hayop ang nadagdag dito. Marami. May mga hayop pa nga dito, hindi gumagalaw. Ah, oh, ganun? Oo. Anong klase yun? Mga hayop na revolto. Ito, masyado. Ang kakasasimula dito yung pagpipintura. Pagpipintura. Yung pagpapakain, hindi naman kumakain ito. Hindi, tsaka na yan eh. May maintenance, paring aya. Maintenance, pasweldo sa tao, bayad sa tubig, bayad sa kuryente. I mean, minimal lang naman ang bayad. Di ba? Pag taga Manila, may discount. Pag outside of Manila, medyo may konting kataasan, di ba? Tulong nyo na rin yun. Tulong na rin yun. Oo naman. Tulong nyo na rin doon sa mga hayop. Tagal na nga ako hindi nakakapunta rin. Alam mo, huling punta ko rin. Elementary pa yata ako. Ano yun? Sino ba ang presidente yata? Si Carino. Mag-report ka na. Pero ginit ni Attorney Princess na sulit naman daw ang publiko sa pagpasok dito sa Manila Zoo. At makikita rin nila yung iba't ibang uri ng hayop na mula sa ibang lalawigan at ibang bansa. Yung bang si Elepante, buhay pa? Si Mali? Si Mali, oh. Kamag-anak ko raw yun, Mali, ako lima eh. Hindi kami magkamag-anak. Ano yun, Mali yun, ako lima. Dadagdagan pa nga raw ito ng isa para maging sampo eh. Oo, dadagdagan ng isa yan, magiging nima. Oh, 25 na yun. Di, posom na. Posom na. Pusam na yon. Pusam, oo. Ngayon ito, pusposa ng ginagawang paghahanda ng Manila LGU para sa muling pagbubukas nitong Manila Zoo sa darating na November 21. November 21 na yan, ng taong kasalukuyan. It's patrol number 5, ay yupang ko na bulat, siyempre na matod at pass. DWIC. IZ Balita Nationwide. Pantanghaling edisyon. Ano eh, alam nyo, in fairness, maganda na ngayon ang Manila Zoo. Maganda na Manila Zoo ngayon, di ba? Yung mga pasyala, may mga fountain, I think, may mga magaganda ng kainan para sa mga ibang bansa. At yung mga hayop doon, nadagdagan. Hindi ba? Yung mga elepante, yung tigre. Ewan ko kung may lamok doon. May lamok. Wala. Balik sa mga balita, 12:41. Sinimulan ang talakayin ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB ang hirit ng ilang transport group na magpataw ng surcharge ang mga jeep at bus tuwing rush hour. Humarap sa LTFRB ang transport groups gaya ng Pasang Mazda, Acto, Altodap para sa unang pagdinig ng petisyon. Sa petisyon, inihain ng mga transport group piso ang idaragdag sa pasahe ng jeep habang 2 piso naman sa bus simula alas 5 hanggang alas 8 ng umaga at alas 4 ng hapon mula alas 8 ng gabi maliban tuwing Linggo at mga piyesta opisyal. Gayunman, sa susunod na taon ay aasahan ang desisyon kung aaprobahan o ibabasura ang petisyon para sa mga surcharges. Pinagsusumitimutan na ng LTFRB ng memorandum sa loob ng 30 araw habang sa Pebrero 2 pa ang susunod na pagdinig. Pinago ng Department of Transportation o DOTR ang petsa ng pagpapatupad ng 24/7 na libreng sakay program sa EDSA Bus Carousel. Ayon sa DOTR, mula sa dating petsa na 15 ng Desyembre, which is supposed to be kahapon, ginawa itong isang buwan na magsisimula ng December 1. Natatagal hanggang December 31. Isang buwan. Layunin ang naturang programa na matulungan ang mga commuter ngayong Kapaskuhan at mapagaang ang kanilang gastos bunsod ng mataas na presyo ng gasolina at mga bangon na imbilihin at serbisyo sa bansa. Matatandaang naglaan ng 1.4 billion pesos na pondo ang Department of Budget and Management o DBM para suportahan ang naturang proyekto bago matapos ang taong 2022. Samantala, pumalo na sa 4,020,240 ang kabuang kaso ng COVID-19 sa bansa. Ito'y matapos madagdagan ng 1,071 na mga panibagong kaso ng virus kung saan nasa 19,940 ang active cases sa ating bansa. Batay sa inilabas sa datos ng Department of Health,
nasa 3,935,880 na ang kabuang bilang ng mga gumaling, habang umakit naman sa 64,420 ang death toll. Naitala sa Metro Manila ang pinakamaraming dinapuan ng COVID-19 sa huling 14 na araw, na may 2,876, Region 4 na may 1,736, Region 6 na may 1,421, Region 3 na may 1,020 at Region 7 na may 993. Habang ang bed occupancy rate ay nananatili naman sa 24.3% o 6,921 ng kabuang 28,537, habang nasa 21,616 ang bakante. Samantala, alamin naman natin ang ating balita sa mga lalawigan. Ronda, probinsya. Unahin natin ang Bataan, Jun Bringula, parang Jun Go. Sinimula na ngayong araw ang investigasyon ng pulisya sa pamamaslang sa isang negosyante sa Maya Sito Gasak sa Barangay Mabatang dito sa Abukay, Bataan. Sa report ng Abukay PNP na karating sa Campo Tolentino, kinilala nito nga si Kenel Lumer Velasco, ang Bataan ng PNP Director, ang biktimang si Fernando Forbes, si 33 anyos, Dragon Fruit Farm Owner at residente ng Barangay Mabatang. Ayon sa inisyal na ulat ng pulisya, lulad ang biktima ng kanyang Wrangler Jeep na may plakang RCR266 at papasok sa kanyang farm nang bigla umano may dumating na dalawang lalaki at ang isa dito ay bigla na lamang binaril ang biktima sa ulo at litib at saka mabilis na tumakas. Ayon sa mga nakasaksi, nakasuot umano ng pula at red shirt ang dalawang suspect na armado ng short firearms at makaraan ng pamamaslang ay tumakbo lang ito hanggang sa makatakas. Jun Brigula na gulat, simpeng katodo lakas, DWIC. Ito si Winner, tawa ng tawa eh. Palibasa, may bago kang kotse, Winner eh. Ito talaga, oh. Oh, di ba? Maraming salamat sa report, Bataan, Jun Brigula. Alright, alamin natin ang iba pang mga balita. 12:46 ng tanghali, idineklara na ang Department of Agriculture na bird flu free ang lalawigan ng Bataan. Yun, very good. Ito'y batay sa Memorandum Circular No. 29, Series of 2022, November 14, 2022. Opisyal nang idineklara ni Agriculture Senior Undersecretary Domingo Panganiban sa nasabing lalawigan. Una nang naapektuhan ang lalawigan ng highly pathogenic avian influenza subtype H5N1. Noong Marso, matapos na magpositibo sa virus ang isang backyard Malar duck farm. Ayon kay Panganiban, nakipag-ugnayan agad ng local government ng Bataan sa Department of Agriculture Regional Field Office 3 at Bureau of Animal Industry para magsagawa ng disease investigation, immediate depopulation, cleaning at disinfection, movement restrictions at surveillance sa mga naapektuhan lugar. Balita pa rin, labas ng himpilan, alamin natin, nakya tayo ng duman sa Bicol. Melvin Machado Manoy, Nano na Manoy. Manoy, Melvin Sanaga Machado. Umabot sa 41 drug operation ang naitala sa dalawang araw na paglulunsad ng PNP Bicol sa pamumuno ni Police Brigadier General Rodolph Dimas ng Simultaneous Anti-Criminality Law Enforcement Operation nitong November 12 at November 13. 42 naman ang naaresto at isa dito ay kinukonsiderang high-value individual habang natitira ay street-level individual. 73.579 grams ng shabu ang nakumpiska at 1.662 grams ang pinatuwing dahon ng marijuana naman ang na-recover sa kabuang halaga na 392,204 pesos. Ayon kay Police Brigadier General Rodot Dimas, PNP Regional Director ng Bicol, ang natura mga numero ng nahuli at na-recover na illegal na droga ay patunay ng pagpupursigin ng kapulisan sa Bicol na mapuksa ang paglaganap nito sa komunidad at mapanatiling mapayapa ang buong rehiyon upang tuloy-tuloy ang pag-asenso ng rehiyon. Mula sa Bicol, Melvin Machado, nag-uulat sa Himpilang May Todong Lakas, DWIZ. Thank you, Melvin Machado, mula po sa lalawigan ng Camarines Sur sa lungsod ng Naga.
Anyway, alamin po natin ang iba pa mga balita ng ating Ronda Provincia. Samantala, 1248. Alamin natin ang balita mula dyan sa Batangas. Ala, eh, kabayan, ano nga nangyayari diyan? Kabayan, eh, kainaman ay Marolete, Margo. Yes, kabayan Vic, magandang tanghali. Andito tayo ngayon sa bayan ng sa Agoncillo, Batangas. Galing lang tayo sa sa parte ng San Nicolas. Mm. Nagpapasalamat itong si Acting Vice Mayor Nap Arceo. Mm. Dito nga sa 18 motor vehicle rescue ito, kabayan, na malaking tulong sa kanilang bayan sapagkat ito yung 14, pasok ito sa 14 kilometers danger zone ng Taal Volcano. At ito ay matatanggap nila sa darating na mga buwan. Pero itong nasabing bayan naman Agoncillo ayon kay Mayor Cindy Reyes at Vice Mayor Daniel Reyes, nakatanggap na sila ng 21 yung multi-purpose vehicle na kung saan ay malaking tulong aniya sa pag-responde sa lahat ng mga kalamidad na tatama sa kanilang bayan. Matatandaan ang Agoncillo, Batangas ay isa sa tinamaan din nang matinding pagputok noon ng Taal na Volcano, kabayan. Correct. Ayon kay Mayor, malaking bagay ito sapagkat kompleto itong nasabing multi-purpose vehicle rescue. Merong hagdan, may oxygen at iba't iba pang kagamitan at radio communications upang madali itong makasagip at makapag-rescue sa mga kababayan nilang nangailangan. At nagamit agad ito, kabayan, dito nga sa pagsalanta ng bagyong paeng sapagkat ginamit ito ayon kay Mayor Cindy Reyes na pang rescue dito sa mga natrap doon sa mga lugar na bahagi na medyo mataas yung tubig sa nagamit nila agad ito. Kaya ito ngayon ang ipinagpapasalamat ng alkalde na nakatanggap sila kompleto itong 21 barangay na makatanggap ng rescue vehicle. At dagdag pa rin ang nasabi ng alkalde ay ang kanyang pangarap ay madagdagan pa ito sapagkat kulang itong rescue vehicle na ito. Ilan yan? 21 rescue vehicle ito, kabayan. Paano yan? Sa Agoncillo lang o sa buong Batangas? Agoncillo, Batangas ito ayon kay Mayor Cindy Reyes. Oh. Sa kabuuan, kabayan, ay 1,000 itong ibabahagi o pamahagi ni Governor Mandanas bago siya magtapos. Pero out of 1,000 MBR o MRB ay 399 pa lamang itong ipamahagi sa buong lalawigan. So meron pa tayong almost 600 na mga vehicle. 600 pa, correct. 601, tama ba? Yes, oo. Inuna lang, kabayan, ni Governor itong mga bayan na medyo nasa high risk area. Very good, dapat. Oo. Yung malapit, malapit sa bulkan. Yes, kabayan. Oh. Kaya malaking pasalamat nga ni Acting Mayor na para siya ng bayan ng San Nicolas. At dito naman si Mayor Cindy Reyes naman ng Agoncillo na sila ay nakatanggap ng ganun karaming mga vehikulo. Dami. At pa rin nga ng mag-asawang attorney at Cindy Reyes at Vice Mayor Dan Reyes na malaking tulong ito. Bagaman, kailangan pa rin nila ng mga dagdag na mga... Ano ba yan? Parang multi-cab? Multi-cab ba yan? Anong klase ba yan? Medyo malaki ito, kabayan. Itong multi-purpose vehicle rescue nila. Ah, okay. Parang van, parang van. Eh, sana gamitin talaga lang pang ano, ha? For yes, official kabayan. Use only. Wag yun yung for nilinaw. Official use also. Exactly. Nilinaw ito ni Mayor correct. Reyes na pakiusap niya sa mga barangay. Ayan. Gamitin lamang sa tama. Huwag gamitin sa mga birthday party. Ay, naku. Huwag gamitin kung saan-saan. Huwag gamitin pambili ng pagkain, pulutan, at beer. Exactly. Yan yung huwag gamitin pang-outing. Ang sarap pang-outing niya, no? Yun, oo. Pero kabayan, meron silang dalawang vehicle pa na ayon kay Mayor Reyes ay... Ito yung ginagamit nila panluwas ng Metro Manila para ipadala yung mga pasyente na nangangailangan. Yung banlitrato na pinadala mo, yan ang San Nicolas. Yes, kabayan yun. Napakaganda pala ng San Nicolas. Pakiulit mo nga yun, yung may beach. Alam mo ko, addict ako sa dagat eh. Para ka nasa ibang bansa, oh. Para ka nasa ano, para ka nasa Virginia. Yes, kabayan. Ang ganda pala yan. San Nicolas. Katabi ito, kabayan, ng ano ng Agoncillo. Magkatabi itong dalawang bayan ito, kabayan. Oo. Agoncillo at ang San Nicolas, Batangas. Dapat talaga, kabayan, makapasyal dyan sa Batangas at magalugad yung magagandang lugar na yan. San Nicolas, mataas na kahoy. Yes.
Ang ganda. I never knew na ganyan na ka-asenso at kaganda ang lalawigan ng Batangas, kaibigan. Naka-recover kabayan ito, naka-recover ito kabayan dito nga sa pagsabog ng bulkan dahil nga ito yung mga naapektuhan nga sa Agoncillo, Talisay, Laurel at itong San Nicolas. So, ayon nga kay Mayor Cid Reyes ay pinipilit nilang makabangon at gustong-gusto nga nila na mabago na rin ito ilang mga building, magkaroon sila ng public cemetery kasi may private cemetery pa lang ito kabayan. At kasabay din noon, naabot din natin dito yung provincial director ng PNP nandito, si Colonel Suliba. Mukhang dumanaw dito at may bagong building daw na itinayo dito, sabi ni Mayor, na titingnan daw nitong provincial director ng PNP. Okay. Kabayan dito sa Agoncillo. So yun ating live report, kabayan, mula rito sa lalawigan ng Batangas, live. Mula rito sa Agoncillo. Maroon ulit ang nagulat si Pilang may tanong nakasit DWI State. Laki ng ginanda ng Batangas. Kailan kaya tayo makapunta rin na winner at makatira ng Maliputo? Ha? Maliputo, Lomi. Ha? Yung mga Bulalo. Sakit ng rayuma ko nun pagkatapos. Alright, report! Akit naman tayo ng Ilocos Norte. Ronald Idol Domingo, Ronald, go! Tuloy-tuloy ang binibigay na education assistanta ang opisina ni Congressman Sandro Marcos ng unang distrito ng Ilocos Norte. Ganun pa man, sinabi ni Congressman Marcos na limitado ang ibibigay at magkakaiba ang mga ito. Sinabi niya na ang mga mag-aaral sa elementarya ay isang beses lang sa isang taon, samantala ang mga mag-aaral sa kolehiyo ay bawat semestre. Sa ngayon, humahanap na naman ng pundong gagamitin para sa susunod na taon upang mayroon na kanda muling ipamigay sa mga lumapit sa kanyang tanggapan. Mula dito sa Ilocos Norte, ito si Patrol Ronald Idol Domingo, nag-uulat para kumpilang may tulong lakas, DWIZ. Thank you sa ating mga Ronda Provincia Patrollers at 12:55 Balita Labas ang Masa. IZ Balita. IZ Balita Nationwide. Pantanghaling edisyon. Balita sa ibang bansa. Balita sa labas ng bansa, formal nang naghain ang kandidatura para sa pagkapangulo sa 2024 si dating Pangulong Donald Trump. Ito ay matapos kumpirmahin ng Linggo ng longtime adviser ni Trump ang desisyon ng dating Pangulo na ilalabas ngayong araw oras sa Pilipinas. Ang aide ni Trump na si Bradley Crick ay naghain ng paperwork sa U.S. Federal Election Commission para sa pagbuo ng komite na binansagang Donald J. Trump for President 2024. Let us make America great again. Dahil sa desisyong ito, posibleng maging kalaban muli ni Trump sa pwesto si Democratic President Joe Biden. Sa ngayon, nagpapatuloy pa rin ang bilangan ng boto sa U.S. para sa 2022 midterm election. Sa sports! At sa balitang sports, nakatakdang ganapin sa Philippine Arena sa Bugawi, Bulacan, ang ika-anim o sixth window ng 2023 FIBA World Cup Asian Qualifier sa Pebrero ng susunod na taon. Itong inanunsyo ni Samahang Basketball ng Pilipinas o SBP Executive Director Sunny Barrios sa Philippine Sports Writer Association's Forum, ANYA. Isa itong malaking pagkakataon para sa mga local organizing committee na makapaghanda bago ang nasabing event. Samantala, makakalaban naman ang Gilas Pilipinas ang Lebanon sa Pebrero 24 habang sa Pebrero 27 naman ang bansang Jordan. Sa entertainment o trending news. At sa balitang entertainment, uy, magandang-magandang tanghali siyempre sa ating idol, Aster Amoyo. Magandang-magandang hali, Ma'am Aster. Miss ko na kayo. Miss na po kayo ng DWIC. Malay ninyo. Malay ninyo. Only time can tell. 12:58 ng tanghali. Ating showbiz, nagpaabot ng sweet message si Carmina Villaruel sa kanyang asawang si Soren Legaspi para sa kanilang 10th wedding anniversary. Sa Instagram, binahagi ni Carmina ang video kung saan makikita ang ilang throwback photos nila ni Soren. Ayon kay Carmina, marami na silang pinagdaanan at sinabing hindi niya malalampasan ang lahat na ito kung hindi niya kasama ang kanyang asawa. Alam mo, one of the couples that I admire sa showbiz na talagang matibay ang samahan, eto si Carmina at si Soren. Why? Alam mo, nung naging sila, walang masyadong panper eh. Walang masyadong, engaged na sila, nag-persky sila, namataan sila, nagde-date.
ibang konting kibot na kamedya. O yung mga ganong kadalasan, ano, kinabukasan, hiwalay. Itong isa sa hinahangaan ko, sila Carmina at saka si Soren. Maganda ang relasyon nito. Ang ganda ng pamilya, ang gagaling ng mga anak, ang gaganda, ang gagwapo. Sabi pa ng aktres, pipiliin niyang pakasalan paulit-ulit si Soren. Nagpahayag din ang isang touching message si Soren para kay Carmina kung saan sinabi nito sa asawa na, "You are forever safe in my arms." November 2012, nang ikasal, ang dalawa't nagkaroon sina ng twins. Ayun, si Casey tsaka si Mabi. Eh, diba? O, kaya, you know, congratulations kay Carmina at saka kay Soren. At yan, ang kabuuan ng ating IC Balita Nationwide Bandanghaling Edisyon ngayong araw ng Miyerkules, November 16, 2022. Ako po ang inyong naging tagapagbalita, Bec De Leon Lima. Susunod na ang programang Pilipinas Ngayon kasama sina Undersecretary Robert Rivera at Lady Eliza. 12, alauna na ng hapon. IC Balita Nationwide. Pantanghaling edisyon.